LordSage Sadi TV. Hello guys, welcome to my channel, LordSage Sadi TV. Tayo na, mag-harvest tayo ng pipino. Let's start it right now. Ito ang tanim na pipino o organic cucumber sa ating kapatid na si Lutlot. Ayon sa kanya, sa loob ng 45 days, ang 1/4 kilo na cucumber seeds na kanyang ipinunla at inaalagaan. Ngayon, nagsimula na siyang mag-harvest sa mga bunga nito. Ang pipino ay isa sa mga halaman na nabibilang sa pamilya ng Cucurbitaceae. Para sa kaalaman ng lahat, ang pipino ay isang prutas at hindi ito gulay. Ang organic cucumber ay kinokonsidera na may mataas na beneficial nutrients, plant compounds at antioxidants na ayon sa mga dalubhasa, ito ay epektibong panggamot at pangpigil sa ilang mga health conditions ng tao tulad sa mga sumusunod: panlaban sa kanser, kontra diabetes, antioxidant, hydration, pampatibay ng buto, pampaganda at pampakinis ng kutis, at anti-inflammatory. Ito ay ilan lamang sa mga kagandahang idinudulot ng pagkain ng organic cucumber. Sa araw na ito, 4 na sakong organic cucumber ang na-harvest sa ating kapatid na si Lutlot. May maibinta na siya para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya at ang pag-aaral ng kanyang mga anak. At siya ay taos-pusong nagpapasalamat sa Panginoon na binigyan siya ng magandang ani sa kanyang organic cucumber farming.